And ito nga po yung payout ko, 38.94 USDT. Magla-live payout po tayo ngayon. Hindi po ito top 1, okay? This is free po na nakuha ko galing sa platform na ito. Hello mga ka-sharing! Welcome back po ulit dito sa aking channel. Sharing is loving. Alona po ito nagbabalik kung saan sa channel na ito po ay marami po tayong pinag-uusapang iba't ibang paraan kung paano po tayo kumita ng extra income online. Ngayon po ay meron po akong isi-share sa inyo na isang platform na napaka-legit po, tried and tested ko na po at nakapag-payout po ako dito. At kaya tune in po kayo. Huwag po kayong mag-skip any part of the video. Free lang po ito. Okay, wala po kayong ilalabas na pera. Kaya po, as I've said, huwag po kayo mag-skip para po mapakinabangan po natin ang platform na ito. Bago po yan, meron din po pala akong Facebook page. Ayun po, Sharing is Loving or at Sharing is Loving page. Pwede nyo po yung i-search. Dito po, meron din po akong mga post. And pwede nyo po rin po akong i-contact po dito. Ayan. So, thank you so much din po pala sa mga laging nanonood ng aking mga videos. So, ngayon po, ay start na po tayo sa pag-uusapan natin ngayon. So, ito po yung pag-uusapan natin ngayon, si StormGain. So, actually, I already have 2 videos about StormGain dati. So, marami din kasi nag-PPM sa akin ang sasabi kong, or nagtatanong kung ano yung ginagawa ko dito para mapalago yung na-mine po nila. So, BTC mining po ito. At yung na-mine po natin, ayun po yung gagamitin natin para makapag-payout po tayo dito. So, ayun, ang link po ng 2 video ko dati ay nasa video description po. Ilalagay ko po dyan. Okay, kasi ngayon, magla-live payout din po tayo dahil marami din po nagtatanong kung paano po mag-payout dito kay StormGain. Basically, pag nakagamit na o nakagawa na po tayo ng account dito kay StormGain, which is if you wanna create an account, meron po dyang first link. Yung first link po dyan sa first video ko, yun po yung panoorin nyo para makita nyo kung paano. And after that, click nyo po itong more. Ayan siya. Tapos, click po natin itong crypto miner. This is a free mining na BTC. Napaka-legit po at nakapag-payout na po ako dito. So, wait lang natin. Balik tayo. Crypto miner. Ayan siya. So, as you can see, meron po akong 11 USDT po dito na available na na-mine ko. So, basically, ang kailangan nyo lang gawin ay i-click po itong activate mining 4 hours. So, pagkatapos po ng 4 hours, balik po kayo dito at i-click nyo po ito ulit para mag-mine po yan ulit. Okay, at nandito po sa baba yung magkano yung ma-mine ninyo. Ayan, daily. So, 0.62 daily, weekly, 4.28 at saka 30-day income or mamamine nyo dito every 4 mamamine nyo dito if walang paltas yung every 4 hours is 18.33 USDT po. So, meron na po akong 11.36 USDT. So, as of now, hindi ko muna yan i-payout. Okay? I mean, ilalagay sa wallet. But, if na-reach nyo na po yung 10 USDT, which is yan po yung minimum, ang kailangan nyo lang gawin is i-click itong withdraw. Ayan. Yung white na yan. Pagkatapos, you have to wait up to 72 hours. Mapupunta yan dito sa wallet. Ayan. Mapupunta yan dito. Diyan nyo yan makikita. Let's say for example, nag-withdraw kayo ng 10. So, after 72 hours, mapupunta yan dyan. Kung i-click natin to, ito, malalagay dyan kung magkano yung bonus mo. So, ito yung nakuha kong bonus dati, 59.46. At ito yung profit ko po sa pagtitrade ko, 59.63. So, yan po yung aking ipi-payout ngayon. So, okay, magla-live payout po tayo. So, total ng dalawa is 119.046. So, if nakita nyo na po dito na meron na po kayong balance, yung minedro nyo, ayan, balik tayo dito. Ang gagawin nyo po ay click nyo po itong futures. Okay, click natin yung futures. Tapos dito po sa futures ay pipili po tayo ng pair. Kung ADA USDT, XLM ba, XMR. So, alin dito yung gusto mo na i-trade. So, ngayon po, ang gusto ko pong i-trade ay itong si sana ba yun? Si VeChain. Okay? Si VeChain. Nasaan na si VeChain? Ayan. So, iti-trade natin to si VeChain. Yan, medyo mahal na siya na 0.092. Anyway, VeChain yung gagamitin ko. By the way, before po ako mag-trade, kasi meron po akong wallet, sa wallet, meron akong, diba, your own funds. Ito, own fund ko na pwede kong i-pay out, which is $59. So, ang gagawin ko is mag-payout muna ako or mag-withdraw muna ako bago po ako magsiset ng trade. Kasi, ang napansin ko dito, if meron na po akong funds at hindi ko yan withdraw, tapos mag-trade ako agad, ang magagamit po na una is yung own funds ko at hindi yung active bonus. So, now, ang gagawin ko is I will withdraw first this one bago po ako mag-set ng new trade kay VeChain. So, now, magla-live payout tayo. So, dito po, ang kailangan po natin is USDT ERC-20. Na kukunin ko ang aking wallet address. So, nandito po tayo ngayon sa Abra wallet ko. Si Abra wallet is, yung USDT niya dito is ERC-20 base. So, pwede natin itong gamitin. Ayan, ERC-20 base. So, yung kay StormGain kasi need niya ERC-20 base. So, Abra yung gagamitin ko. Copy ko yung wallet address, click done, tapos balik tayo dito sa StormGain. So, ang gagawin natin is, i-click po natin ito. Okay. Ayan, tapos click po natin yung withdraw. Ayan. Okay. Wait lang natin, naglo-load pa siya. So, as you can see, it says here, Tether USDT ERC-20. Tapos, ang amount po na ilalagay natin dito, diba kanina 59 yung own funds ko, so 59 ang ilalagay ko dyan. Pagkatapos, ilalagay po natin dito yung ating wallet address. Ayan. Okay, naka-paste na. Tapos, take note po na ang ma-receive ko lang po dito is only 38.94 USDT. Kasi fixed po na bayad. Pag mag-withdraw po tayo, sa ibabayad po natin sa StormGain is 20 USDT. Noong time na nag-withdraw din po ako ng mga 60 plus, so nagbayad din po ako ng 20 USDT which is i-deduct nila automatic sa total amount na ilalagay natin dito. So instead of I will get 59, ngayon makukuha ko lang is 38. Actually, hindi na po yan masama dahil libre lang po ito. Wala po ako nilabas dito kahit piso. Ang kailangan nyo lang po ay diskarte kung paano kayo pumili or anong coin ang i-trade nyo, ang leverage at saka pag nag-profit na kayo, ay ilabas nyo na agad. Okay? Kasi nag-profit ako dito ng over $100. Pero ginawa ko, in-spend ko siya ulit. So, naging greedy kasi ako kaya yun. Na-liquidate tuloy. So, ngayon ay ipi-pay out natin to. So, click ko na tong withdraw dito sa baba. Again, I will get 38.94. Click on withdraw. Again po, 20 USDT po yung ano po dito, bayad. Okay, tapos lagay ko yung Google Authenticator ko kasi nag-authenticator ako dito. So ayan po, as you can see, processing usually takes up to 30 seconds. If you have any question, please contact customer service or customer support via email. Actually po dito, napakabilis lang po dumating ng payout. So your withdrawal has been successfully confirmed. Although most crypto assets withdrawals are processed immediately, withdrawals can take up to several hours. But then, ang na-experience ko po dito every time mag-payout ako or mag-withdraw ako is mabilis lang po, hindi po siya, hindi po yung half day, hindi, less than half day po. Okay, marireceive ko agad sa Abra wallet ko yung aking payout po dito. And nagsisend po sila ng email si StormGain na nag-withdraw nga po kayo. Okay, balik tayo. And ayan, as you can see, 'di ba 119 yung kanina. So ayan, 60 na lang yung total na balance ko dito, 59 plus 0.63. So ngayon, pipili na po ako ng asset na aking i-trade. So VeChain yung last time na kinuha ko. So try natin ulit itong si VeChain. And medyo na siya, no? Mataas na. However, try pala natin si VeChain. Okay, tapos click natin buy. Ayan. So, and po, 60 lahat. Tapos dito po sa leverage, kung gusto nyo pong very safe po kayo, pwede naman po na i-drag nyo ito. Ayan, pwedeng 10, pwedeng 5. Pero ako po kasi, yung 5 medyo, matagal yung accumulation. Kasi 5 times lang. Ako usually 25, 30, ganun yung leverage ko po dito. So, try ko dito again si VeChain na times 25 yung leverage ko. Tapos, click on confirm buy. Ayan siya. Okay, so ayan, makikita nyo naman dyan. Ayan, so ayan, nagrara na siya. Tingnan natin kung ano yung ayan, yung bili ko. Ayan, nandito yan sa info. Ayan, ang bili nyo, kiklik mo yung info para makita nyo. Ayan. So, yung opening price ko ay 0.09255. So, dapat mas mataas dyan para mag-profit ako. So, para makita natin kung anong yung price ni VeChain na maliquidate ako. So, kung ang price ni VeChain ay bababa up to 0.088 and maliliquidate po ko, meaning maubos po yung $60 ko dyan. So, I'm hoping na tataas itong si VeChain para mag-profit po ako ulit. Ayan. So, ganyan. Pwede naman po iba yung piliin nyo. Pwedeng ADA, pwedeng BTC, Ethereum. Ayan. Nasa sa inyo po. Okay? Pwede po kayong pumili dito, XRP, gusto nyo, ibang, lahat ng pwede dito, pwedeng dodge, ayan siya. So, ngayon ay, let's wait kung kailan darating yung aking pinout dito from StormGain. A few moments later. And as you can see po, nag-notify na po sa akin si Abra, natanggap ko nga yung 38.94 USDT. So, punta tayo dito sa Abra ko. Wala pa pong isang oras, ay natanggap ko na po siya. And yun nga, wala pa pong isang oras ay nakatanggap na ako ng notification galing kay Abra. So, click po natin yan. Okay, wait lang natin. Ayan po, 38.94 USDT. Natanggap ko po yan. Galing po yan kay StormGain. Wala po akong inilabas kahit piso po dito. Libre po yan. Pagtsagaan lang natin na i-click or mag-mine tayo every 4 hours. So, screenshot ko muna yan. Ayan siya. So, 38.94. Now, let's go to my StormGain account. Tingnan natin yung VeChain na, ayan siya. So, as you can see, meron na agad akong, ayan, kanina 12 yun, tapos nag-8, tapos nag-4. 4 USDT na gain. Ayan, 5. Kasi po, times 25 po yung leverage ko dito, which is napaka-risky, but I'm willing to take the risk kasi maganda naman yung takbo ng VeChain ngayon. Kaya if umabot po yan ng $50, ayan, ay i-close ko na po yan. Pag close nyo po sa trade nyo, click nyo lang po itong close. Okay, close trade. para po mabalik po yan dito sa wallet nyo yung pera nyo. And ayan, if umabot na po ito ng $50 or more, i-close ko na po ito at ipipay out ko po yan ulit bago po ako mag-set ng other trades. So ganun lang po dito sa StormGain. It's a very good na platform po para po tayo kumita ng extra. Wala po tayong ilalabas na pera kahit piso po dito. Ayan, thank you so much po for watching. Have a great day po sa inyong lahat and see you po on our next video.